wanna do. I got a different path from everyone and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that. Ayos ba? Ayos ba? Ayos. You know. Ito si lupa na, you know. Oh. Ayos ba, ayos? Bakit kayo siya sabihin? Importante ayos, yung malagay. May mga hangin. Ipagis-agis Wala, pa. wala. Ipagis-agis. Kaya lang sabi na bilisan mo. Kaya lang sabi bilisan mo. Ipahagis-hagis pa. Kami dito. Kasi lupa na. Pero, ayan ako. Wala na. Ganun lang yung mostek. Oo nga pala.
Pagigyan nga parang ipapasok dyan. Yung pinakapa. Yun, tubig. Yun, tamaan niya. Tamaan mo yung tubig. Ito na muntik ah. Kaya na lahat ko lang. Yeah. Wala pa naman yung balik. Di, walang pati na sira yan. Hindi ko sira yung mga ganyang big bag. Yan o. Sira ka ganyan, bila sira din Hindi naman. sira. Hindi, nakasarado. Mga takas ka pa rin. Pinalitan. Bakit natabulin din natin? Nakikita sila dito na tubig kaya ayaw pa nila. Bakit ito? Ano ito dito? Sabi ito na. Ilan ba yung larga? 1, 2. Alip! Ano may iyan? Ano may iyan? Tumitingin pa talaga. Ano ba yun? Joseph Benchico, hello po. Jerry Garcia, good morning. Dito sa bahay. Good morning. Abangan nyo na po yung paper mamaya. Alas 11. Tapos di kahapon ng ay lipat bahay. Para tayo lang umawag na maleta. Tusap mo, balik tayo. Yan, maramit na ako. Liver po yun. Rilos ang galing. Sira. Ramon Flores, hello. Game, Sir Ramon. Alright. Ano tayo sa kabila? Wala yata. Kapit yan. Tigas. Init. Dahil pala mako, no? Ay, malapit na eh. Ay, malapit na. Basa mo na, basa. Ba't wala si Kapungit dyan? Ingin. Yup, no, ng Lakers din. Ano yung mga yung Lakers? Championship ba? Ha? Hindi. Anong kalaban? Warriors. Golden State. Warriors. Ang lalim niyan mga kanan. Ang lalim na tayo? Ang lalim? 5 feet tayo. 5 feet ang lalim mga kanan. 5 feet. 5 feet. Kung hindi tayo makapalalim ito, magpapala. Sino kami ng sarasaan dito? Right? Ayos ba eh? Ayos ba? Ikaw tingin mo ayos ka? Ha? Oo, sir. Basic? Basic
talaga, no? Basic na basic. Basic yun. Simple lang. Basic yun. Simple lang pero matindi na pirada. Di halata. Nakapag na tayo hukay. Alright. Ayan. Takangi, happy birthday. Yan. Hello. Saitama. Ayan, hello po. Yan. Ano po, Jericho. Ito. Paano ko lang to? Paislabang ko lang to bagya. Para at least maglagay ng kwarto sa taas. Yan. Extension lang. Pwede ito. Okay ba? Tubig muna, tubig. Water therapy. Tubig. Kailangan. Mas hindi ho. Jericho, hindi. Basic. Sabi. Wala kayong talagang tubig sa lumalakas ulit. Recharge. Mari. Email is sabi ni sana nilaw. Delikado din. Ayos. Basic. Basic ba? Basic. Basic lang, ano yung din? Basic. Basic, MLB. Ilan ito rin tayo? Ilan ito rin? Ito lang namin yan. Ito lang gawa namin. Ha? Ito lang gawa namin. Luring lang. Tayo tayo. Bagay mo sa'yo yan. Yun. Itong kati. Hindi. Ito meron na dito. Ito layo. Nandito ko na mga ano. Nabutas na ako. Wala tayo dito. Nabutas pa natin. Ako na lang ba? Gutom na ata si Melvin. Oo, ayaw ko malaw eh. Ano oras pa lang? Oh. May nagalmusal eh. Di ba siya nagmusal? Di ba pinagsabi ni Joday? Ganun pang kape. May tira sa gilid din ha. Ano? Hindi makita yan. Matalo lang. Ay po mga kanil, abang-abang na po sa sa magiging upload ko dito. Yun lang po, update lang tayo na mamaya kita-expo tayo sa premiere, mga alas 11. Yan, kay, yung hilipat bahay. Tapos na po kahapon, at abangan nyo lang po yung magiging house blessing doon. At yan, eto. Yan. Pag natapos itong mga itong balawal sa bahay, alam na, pwede tayo mag-vlog kahit saan. Ayan. Okay. Okay. Sabi daw. Ay, bye-bye mga kanil, yun lang. Yun lang, atong namin, may na tayo 11. Bye-bye. Tubig. Kaya tayo guys. At salingan ko ng tubig ito. Ay, yun pala. Ice. Ayan. Masarap yun. Ito na yan eh. Yan. Sabaw pa lang yan talaga. Sabaw ka na. Tusok. Ayan na po ang ating food. Wow. Ayan na tayo. Yaw. Ang kauna-unang araw ng paggawa. Day 1 dito sa bahay mga kanin. At at sandok na ng kanin ko. Dalawang ano tayo mga kanin, dalawang saing. Ayan o. Magutong kasi nagumukay.
Dito kami sa terrace kumain lahat, presko. Ayun sa loob. Luway pa tayo, lalagyan pa tayo. Anong to eh? Pare, pagkila na, pinta na lang sa aling sa taas. Gamit na ko. Wala. Alin. Wala na tayong talim. Right, let's go. Wala na marina. Wala na. Ayan, mga kanoy. Kain tayo. Sila. Ako lang yung dito sa kabila, mga kanoy. Yung table din dyan, nasa kabila. Tayo, mga biskwat naman yan. Doon, Mishay. Tapos muna namin nariyan ka. At tuloy mo, pinapili ko naman alin ng barena. Maputol na naman. Talaga naman. Tigas ng bahan. So mamaya yung bitana ko mga kalori at yun, ibigay din natin yung pati ng pipe. At ngayon, nilagay na po yung isang plywood. Isang plywood na lang po yung nilalagay namin sa main. Ayan, so mga mga kalori, makikita na naman pa. Blessing. Ayan po, para sa pangalawang pyesa namin. Sa ulo tayo po. Manalo ah. Manalo ba, Ben? Manalo. Ano pa nga? Sabaw pa lang mga kabatak, kulang na. Grabe. At lang, mapapa, sambo ka ng paulit-ulit. Yan.
Ayun kami. Pwede mo ulit. Bigyan mo ulit. Grabe. O, tayo, kain ba tayo? Lord, ingat ka Lord. Dito ka. Dito ka. Dito ka pa rin. Dito ka mo ito. Dito ka. Busog na naman mga batak. Busog. Sarap ng uto na. Pinaburan. Apa itu? Ayun ito, tingin sa kalan nilo. Tingin mo natin. Terus na. Ano pa mga bagay? Tapi nasi lang? Tapos bigyan. Matigas yan. Ito, may isa pa. Dito na dito. Ay, gabi bulan yung tubig para pasampot. Parang dito, natanong mo dito. Ano? Siyaran mo dyan, nasugin. Kala ko ito, tambak yung pagkanon. Yung lupa ito para yung ang tinatawag ng dito yung hindi na nakalpan yung lupa dito kaya ganito. Pakampi natin, picture dito. Oo, yun. Hindi yung ganda ng kay Raya. Okay yun, ganda pang natayo doon. Sa kabila, puro tambak yung kasi yung Yung malay. traffic. Pati yung bungkot tapat nila na yun. Pati yung ganda nun sa kanan, puro tambak yun. Yan. Nangyari na dito na yun. Dito na daw. Ha? Dito. Dito. Dito.
Ilang yan natin. Ni-electric pa mga ano mo. Ano ang COVID? Matigil mo sa mga ganyan tataka. Tama po natin. Dapat kain ako. Kain ako. Kaya pa mas tinatong sa kapatid lang. Kaya. Puti na lang tingnan mo. Rugi. Rugi. Oh, alam na! Merienda mga kabatak! Pansip! Yan o. Panik ko yung turon. Pansit. Yan. Sabihin, ay sabihin. Okay. Okay lang daw, okay sige, sabihin. Yan, social kami mga kabatak ko. Grabe, init. Pawis. Sus. Ano kung ano bigyan mo kami? Ito dala ko na ang turon. Ayong plato. Alright. Ano ba yung okay na, Ben? Ano? Oh, dala. Oh. Oh, mga pala. Oh. Oh. Nalito ko sa 2:30. Kung pagtutukotin na pala. Kala ko mag-ala ko na pala. Oh. Gira. Tay. Ito yung ano, nailing dito si Melvin sa sarap. Pansit ba to? Yan po. Aming merienda. Ating with turon with malamig na tubig. Ano pa na ginubuan? Yung gustong balikan ni Melvin sa Bicol. Ano pa na ginubuan? Ayan. Right, lang yan doon. Ha? Okay ba? May pwede na, parang ayaw pa. Pwede na. Po, siyempre kuha na ng plato ko. Ayan. So, makasandok na rin. Chingid. Wow. Turon. Wow. Ano? So, ano na ito mga palaisipan ng lutong merienda. Kasi ulam, palaisipan na yun. Wala? Alright? Alright. Tay, tulong tay. Tulong yan.
Masunyan yun, no? Masunyan yun, wala masunyan yan. May tinik. May sabi na pala nito eh. May puto yung saging. Ayos ah. Ayun. Yung ano, yung ano siya. Alam mo, paminda. Hindi ka sa bro eh. Bak, ito babe. May nakaalala sa'yo ah. Okay. Masya lang. Pinigulis. Oh my God. Surang pa oh. Bakit mo? Ano pa tayo mo? Bigyan na kita. Mo ba? Nga, nagkaroon pa yun. Okay ba? Sinisilip pa eh, bakit? May puto yung turon. Laging may buto yung laging. Ito, may budget po. Bibili lang. Yun lang. May bilo lang daw. Ayaw? Pusin yung patle. Malapad yung bata. Ano na sa'yo ah? Hindi ko lang taksi. Ang madali. Tapos sinubuan sa hapon. Pero walang pansin. Dinuguan lang. May puto pa. Hindi pa talaga. May pa na puto. Ay, isang ganyan. May pasit pa oh. Busin mo na yun. Walang kakain. Okay, pa doon. Dahil mo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Building. Yung ano dito, yung pagkiraso dito. Yung dalatang ko. Hindi yung kalyo. Ay, kalyo. Yung kalyo. Yung kalyo. Tantadin yan. Gawin tantadin. Kataan. Bilang mo yun. Laban Lamang isa. Lamang ng isa. Lima lang sa'yo. Oh. Mas malapit ka. Diba, ayos lang. Sarap talaga pag nakakain ng tubig, no? Parang ano ko yun, ano pa sa charge. Ayun, kasi pa ako. Babi, dyan ko pa. Ha? Tirahin mo na yun. Pipiran yan. Sige. Oo, bagulo. Okay yun. Di ba mga pinagpahinga tapos mo Di ba naputol? Kaya hindi karugtong. Napagod ka, hakot. Anim ang kalyo. Talo kayo. At tinalo pa yung kalyo. Yung paltos ko, 5 lang sa kanya, 6. Malupit. Napaltusan ka, hakot ah.
Ay, busog. Sulit. Big, tubig. Ay, simuta. Wala na. Wala na. Mihirit pa, mihirit pa. Alapit talaga si Melvin pagdating sa Pansit Bato. May di makakalimutan sa Bicol eh.